What's up mga ka-Zoan? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung ikaw bago pa lang sa aking YouTube channel, kung subscribe na and click the tiny bell para updated kayo sa aking mga videos. So ngayon guys, punta na tayo sa Mount Matungo. So dito na ako dadaan, napakita. Mga baby nyo. Ayan. Diyan dapat kasi. Eh, ano mo time lapse? Ayan. Hindi ka naka-shield. Yung ka pa magmas mamaya na. Parang nasa ano lang tayo, te. Ayan, guys. Sige pa, kaya pa natin ta? Kaya yung si Teo. Punta dito ah. Hindi ko na kaya. Ate, Wait lang, sige pa. nakapagod po siya. Diyos ko, kabayo. Wag! Ito mong ko. Tara, kain muna tayo! Wala pa tayo sa dulo. Hindi pa. Hoy!
Pwede nga ko maghawak? Kaya nasa pinakataas! Aguri ka sugag tugog. Ay! Uy! Ay, mga! Ay! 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 Ang purpose ko niya! Kinam na bulo dati. Nabulo dati. Oo, wag ka dyan papunta. Agmut. Ay, agmut agakon. Andun na si Tayo sa pinakataas. I'm so tired. Ay, di na sinapanan yung ilog tiking. Oh, bayan mo muna siya doon. Tagmutog ako. Dalang tada. Hindi, ganun. Tubig, painumin natin sila. Eh, huwag yung painumin. Mapas mapapagod. Ano pati aso, nakayatin umulan. No. Pagpahinga. Labalayan na, nasa ating Dandan ka kumabay! Ang bigat! Go, go! Tamad pa ako. Ibon, tawit. Yan guys! Pagod na pagod ka na. Dahil! Ay, matiltil. Mount Matiltil. Ay, tayo punta tayo doon. Maganda ba dyan? Dahan-dahan daw. Bibitawan. Dahan-dahan. Dahan-dahan, Suwi. Dahan-dahan ka lang ang tama. Ito, yung dami mga bato. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Bababa dito. Ay. Dito na kami sa Mount Matiltil. Ay, yun yung dagat. Ha? Ayun. San? Pansama di dyan ni highway han. Uy, uy, kay bari-bariwag. Wow! Nagbabato yung mga iba. Ayaw kay Sa atin na tilaw. Tama na. Huwag na kayo magbato. Tama na, makabato kayo. So, ikay. Tama na. Wow! Ten, nine, eight, seven,